tugasang balhas kag bakterya. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang Minutos sa nakaligad sa tanang alas-6 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Biyernes sa Petsa 23 sa bulan sang Desyembre sa buong 2022. Ikapat ang adlaw sang Biyernes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Duwa na gid mga kadlaw banwa na binindante sang adlaw sang Paskwa. Sa mga aga manginakaupo na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upday kita asala sa siyatang atak na sa mga aga sa pagkatalakaya sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Siyudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Philippine Standard Time, 46 minutos sa nakaligad sa tanang alas-6 sa aga. Atensyon sa mga naghulog sa entries sa ato na nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa liwata sa oras ang 46 minutos sa nakaligada sa taknang alas-6 sa aga, yari nga tanong sa ni unang daily draw winner para subong ang adlaw sang Biyernes, Desyembre 23. Ang tanong sa ni nga draw na supervise ang FDA Representative Miss Gladys Maya Sanchez. Ang atong nga winner nagagamit sang Nescafe bilang proof of purchase taga Barangay Tabigi sa Banwa sang EB Magalona. Barangay Tabigi sa Maya Banwa sang EB Magalona. Congratulations Vivian de los Reyes. Vivian de los Reyes sang Barangay Tabigi, Banwa sang EB Magalona. Ikaw ang aton nga winner la 6:46 subong aga. Meron ka sang tubdob balas sa 12:46 karon na sa uto sa pagka-claim sang imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Magadala lang sang duha ka valid
identification na card. Iba photocopy mo ng dan pero dalon mo gidadri ang original nga valid ID. Sa liwat, Vivian de los Reyes sa nga barangay Tabigi sa Maya Banwa sa nga EB Magalona. Congratulations! 48 minutos sa nakaligada sa taknang alas 6 sa aga. Parayo na subong nga ginabulong sa ospital ang isa ka dance instructor dira sa Maya Banwa sa nga binalbaga na matapos nga ginabuno Banwa anong nga rason sa likod sinin na nagagwa sa investigasyon sa nga binalbaga na Municipal Police Station. Bombo Carla Medefensor sa report kamin. Yes, Bomborlin isa ka dance instructor pilason matapos ini siya mabunuan sa may Rama Beach Resort, Barangay Inclaro, Binalbagan, Negros Occidental. Ang biktima diri kilala kay Aiza Reyes of 26 years old. Babae na no? Babayi, Bomborlin, dance instructor kag entertainer ini siya sa nga nasambit nga resort Bomborlin. Kag residente ini siya sa Sitio Kawit, Barangay Santo, Binalbagan, Negros Occidental, samtang suspetsado diri ang maging kilala kay alias sa Muron Igmasin, sa kalalaki kag residente sa Sitio Tapok, Barangay Inclaro, Binalbagan, Negros Occidental. Sa inisyal na investigasyon sa kapulisan na Bombo Arlene, ang suspetsado diri ginapatihan nga hubog ini siya kung hubog ini siya Bombo Arlene kag nagpadulong ini sa resort kag nakitaan ini ang biktima kag namangkot nga kung pwede mag-upod ini siya sa suspetsado pero ang biktima nagpamalibad Bombo Arlene so sa inali na lang ginbuno ini siya sang suspetsado sang isa ka sundang Bombo Arlene kag naiguan ini siya sa iya sini nga upper right sa iya sini nga dughan Bombo Arlene sa gilayon gindala sa isa ka malapit nga infirmary hospital ang biktima at isubong Bombo Arlene gin-refer ini siya sa isa ka hospital. So ang ini naman nga suspetsado at large Bombo Arlene. So Bombo Arlene pamatian nato na pahayagi kan kay Police Major LNT Rebusquillo. Actually ma'am, ini si ang aking biktima man si Aiza Reyes Castor. Isa ni ka dance instructor ka entertainer sa sinang Rama Beach. So yun nga sabihin na daw mga kabing natong bla silang nag-invite sa mga customer nila dira. So it's happen nga ining si alias Muron na na-identify naman natin galing kayo ang atong rito na bilingan. So nagpanghagad siya sa biktima na magwa sila sa mga video kiba na naman. So wala naman nagpasugot ang babae. So may mga promosyon sa istorya ng nabatian ng laki. So siguro na insulto sa tungod siyang kaubugbon niya damo man nakasaksi hamo ni nga daw na bigyan sa ginagawa lang niya gibuno ang babae kag naidugin ni sa iyang right upper breast nga resulta nga gidalan siya sa kabangkalan na pang i-refer naman sa subong sa Bacolod kay medyo critical ang sitwasyon niya sa subong mga suspect naton at large sa ang pamilya ng relative willing nag-file ng complaint ka labi na may mga witnesses naman tayo nga willing na magpapuwasan na tinatid sa raan mismo sila sa natabuan ang atong sibling na file na frustrated murder na magandang problema basta nakainom na Bombo Carl. Amogyan gani Bombo Arlene no tinanghalit pa ini siya sa isa ka persona nga kaubra Bombo Arlene sa isa ka resort. Yes, Bombo Arlene samtang may araman sa isa ka 28 anyos nga lalaki nakuhanin ni siya sang sulpak sa may Welcome Rotonda, Barangay 1A, Manaplan, Negros Occidental. Ang suspetsado diri kilala kay Ronaldo Librado, 28 anyos, kag
isa ka karga tapas sa Bombo Arlene, kag residente sa hacienda na Pungulan, Barangay Tortosa, Manapla, Negros Occidental. Sa inisyal na investigasyon sa mga kaokon na nakabato ni isang report ang kapulisan nga mayara sa isa ka suspicious nga lalaki o persona nga nagalibot-libot sa nasambit nga lugar Bombo Arlene, kag may bitbit nga wala mahibaluan nga kalibre sang armas sa Bombo Arlene. So ginpalapitan o kung ginpadulungan ini sang kapulisan sang Manapla Municipal Police Station, ginfrisking ini siya Bombo Arlene, kag nakuhaan ini siya sa iya sini nga posisyon, isa ka improvised handmade 12 gauge shotgun o kung ginatawag naton nga sulpak, kag loaded ini sang isa ka 12 gauge live ammunition, kag duwa ka 12 gauge live ammunition, kag ini siya Bombo Arlene ginaaresto sa kapulisan, kag ari na ini siya subong sa kustudiya sa Manapla Municipal Police Station. So Bombo Arlene, pamatian nato ng pakaya gikan kay Police Major J. Nick Bermudez. May nag-report din sa amon na may lakat-lakat ko nung lalagaw-lagaw dito sa lapit National Highway nga naka-pusil. So, verify na ako ang then ginasunod sang nasang crime mo. Tapos ang pag-report ng lamon nga positive gate na talagit pusil, among ito in-approach na sang intel ang amon patrol nga nag-arubin. So ako to nadakpan gid siya, may aragid siya, corner siya, may pusil gid siya nga kawan. Sulpak, 12 gauge shotgun nga sulpak. Loaded ma'am sang bala na nga 12 gauge shotgun, kag mayaraman live na duwa ka amo nga shotgun nga extra ammo niya. Kana way siya kabalo nga pulis na ang intel ko nga mga pulis ang naka-corner siya, natayaan na siya. Pagpalapit sa patrol, natayaan na siya dahil sa mga nakapit. So naglakaw siya kami, ang season. Pero ang nagdala sang shotgun, pero ang ang pagkatao sila balik ginakuan siya sa mga taga-nakubuka. Siya bantog ni siya nga kawatan. Hindi siya nga nakagi-hold up na Manapla. Bali sa una, hindi ko na hold up. Pero anyway, kami ginakalkal ko gana ang history kung sinong hold up niya, kung anong kwan niya. Bakit nakagi ko no piso diri, pero ang hold up niya, why nag-file kaso? Ako, dingli, kay wala ni siya record diri mo. Tapos may araman siya kung binuno ito sa Napungulan, kag tugid siya nga kawatan sa ila. So that's why na mo actually, why siya guys-star na currently, why na siya guys-star sa Napungulan. Ito na siya sa may silay. Kaya nagkanto din, kaya nga, nag-akbal ang tiyo niya sa Napungulan at ano na kon kwarta. Na-impulse na naman kagina, bali-ari din nakapiso sa amon. A case has been filed against him by Black 10591. Iso gali ni Bombo Carl. Bombo Arlene. Iso gali ni Pero wala nang bentaha kung dasig bala mag-respa ng mga kapulisan nato na sa tawaga sa mga pumuloyo. Yes. Hindi nga nakabato na tawag pero pabungol-bungol lang bala, Bombo Carl? Yes, sakto gid na Bombo Arlene, no? Ti kung alerto, madakpan gid sa gilayon ang ginatungod gid nga suspetsado Bombo Arlene ti para sina nadakpan gid sa gilayon kiti gaamok ini siya kung nagalibot-libot ini siya sa area nga mayara sa nga wala bit-bit nga sulpak Bombo Arlene ti delikado inaya makapatay pa ina. So mas mayo nga nadakpan na ini siya Bombo Arlene. Bombo Carl, salamat gid. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madaming salamat kay Bombo Carla May Defensor. 4 minutos sa nabilin nantas ang alasal siya sa aga sa liwat may rasang bastanteng tion kitang mga Pilipino at least na makapalawig-lawig man na sang pag-upod na to na sa aton mga pinalangga sa kabuhi kadungan na sang holiday season matapos ang ginadeklarar ni President Bongbong Marcos ang Disyembre 26 bilang special non-working holiday sa bilog ang pungsod. Pinaagi sa
Proclamation number 115 suno sa Office of the Press Secretary. Maghatag gini sang full opportunity sa aton nga mga Pilipino nga magaselebrar sang holiday upod ang pamilya kag pinalangga sa kabuhi. Sa longer weekend, that is Monday, ang mag-encourage sa pamilya to get together and strengthen sang relasyon towards a more productive environment kag mag-promote man sang tourism. So medyo lawig-lawig gini because 24, 25 galing kay Sabado mano. 24 Sabado, ang December 25 is Sunday, and then ang 26 Monday. Isa man na Vice President Bongbong Marcos sa mga nag-promote sang domestic tourism, nagainganyo sa aton nga mga Pilipino nga kun na medyo malawig-lawig may kata sang long weekend makabisita sa mga tourist destinations diri sa aton pungsod. 2 minutos na nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo Banwa magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Disyembre 23 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, meron na lamang po tayong 3 araw bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, manggagawa labis na ikinatuwa ang pagdedeklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos bilang non-working holiday ang Disyembre 26. Ang Metro Manila Council naman agad na tumugon sa panawagan ni Pangulong Marcos na maglagay ang mga local government units ng common fireworks display. Ang Department of Agriculture nilinaw ang kautusan ng Pangulong Marcos na bilisan itong importasyon o pag-aangkat ng asukal. Mga biktima ng paputok tuwing pagsalubong ng bagong taon, patuloy naman ang pagbaba. Itong si suspendidong Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag, hihintay na lamang umano itong kasong isasampa kaugnay pa rin sa sinasabing pananaksak nito ng bilibid inmate. Ang temperatura naman doon sa Baguio City abay bumagsak sa 13 degrees Celsius. Mga reklamo inihahanda naman laban sa mga sangkota sa mga 1 billion pesos na bilibid structures. Ang dinagyang illumination countdown naman isasagawa na ngayong araw doon sa Iloilo City. International news naman, ilang mga bansa kinundi na ang pagbabawal ng Taliban sa mga kababaihan na mag-aral sa mga universidad. At sa
atin pong sports balita ang pambansang koponan ng Pilipinas, itong Philippine Ascals. Gagamitin na itong home court advantage laban pa rin sa Brunei mamayang gabi. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Labis na ikinatuwa ng mga manggagawa po itong pagdedeklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Disyembre 26 bilang Special Non-Working Day sa buong Pilipinas. Base po ito sa Proclamation 115 na pirmado po ng Pangulong Marcos bilang dagdag na non-working day itong Disyembre 26 ngayong taon. Layo nitong para mabigyan daw ang mga tao ng dagdag na panahon para magdiwang ng holiday sa kanilang mahal sa buhay. Dahil anya sa long weekend ay mahihikayat ang mga pamilya na magtipon-tipon at mapalakas ang kanilang relasyon. Ganun din ang isulong po ang turismo dito sa bansa. Kasabay din ito ay inatasan po ni Pangulong Marcos ang Department of Labor and Employment na maglabas ng bagong circular para sa implementasyon o pagpapatupad ng proklamasyon sa mga pribadong sektor. Samantala naman, pansamantalang papayagan na ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga provincial buses na makadaan sa kahabaan po yan ng EDSA. Ang nasabing hakbang ay para makatulong na rin ang mga bus na maibsan ang dami ng mga pasahero ngayong holiday season. Ayon sa MMDA na maaaring makadaan ang mga EDSA buses sa EDSA mula yan sa December 24 o Bisperas ng Pasko hanggang sa Enero 2 po ng 2023. Magugunitang hindi pinapadaan nga ang mga provincial buses sa EDSA para hindi na rin sila dumagdag pa sa bigat ng trapiko. Ang mga kabombo Castor Nation, 2 araw na lamang bago ang Pasko. Iba na talaga ang panahon ngayon mga kabombo. Matinding init na biglang may manakanakang pag-ulan. Ay, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at mayroong Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula pa sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup naman for kids. Also in forte variant. Mula sa aming studio o kahit na saan ka pa, magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala itong Metro Manila Council, mayroon daw agad tugon dito sa panawagan ni Pangulong Marcos na maglagay na lamang itong mga local government units ng common fireworks display. May buong detalye dyan si Bombo Jovino Galang. Agad natutugon ang Metro Manila Council sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtalaga ang mga local government unit ng mga firecracker zones para maiwasan ang pagdami o pagtaas ng bilang ng mga napuputukan sa pagdiriwang ng pagsalubong ng bagong taon. Sinabi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na mayroon na silang resolusyon na inaayos na nag-aatas sa mga LGU dito sa Metro Manila na magtalaga ng firecracker zones at lugaran ng fireworks displays. Salukuyan po tayong nagda-draft ng isang resolution at kinokonsulta nga din natin mga mayors regarding setting up designated fireworks areas in each LGU. No? Hindi na yung kanya-kanya sa lugar gusto dahil nakita naman natin napakarami ng naputulan ng daliri, na nabulag, no? Para sa akin, there are safer ways to celebrate New Year's. Huwag na nating i-compromise yung kaligtasan natin. At once it's final, we'll release it. It would be really good for the local governments to have their own areas. Maganda nga kung LGU mismo nang nag-handle ng fireworks display. O kundi kaya kung yung mga malls naman or yung mga private institutions, of course they will have to get permits from their LGUs. So again, I don't want to overstep on the autonomy of LGUs. They have all the right to determine sino ang papayagan, saan lugar. No? Ito yung ipapasok sa proposed resolution natin na ating ipipresenta sa mga membro at mapapa-aprobahan sa kanila. Pagdating ho dito kasi sa Metro Manila Council, the difference with a local sangguniano, walang power ang MMC or MMDA for that matter to pass
or legislate or ordinances, resolutions na talagang sabihin mo magiging batas. No? So we are a policy-making body, we are recommendatory. Kung ano yung mapagkasundo ang mga polisiya, ang mga LGUs naman po ang magpapasa ng ordinance at resolution niyan. So kumbaga, pag nagkasundo ang Metro Manila Council, ito ang policy natin regarding fireworks, all of us will have to pass our own local legislation. So yan po ang essence yan. At doon naman sa legislation na yan, doon nakasaad sino ang manghuhuli. No? Pwedeng yung police, pwedeng yung Public Order and Safety Office or Task Force Disciplina. Yan din yung magprescribe ng mga fines o magkano ba ang multa sa mga hindi susunod dito. Sa kanilang lungsod lamang, anya, ay binida ni Zamora na nai-advance na nila ang fireworks display noong unang linggo ng Disyembre nang buksan nila ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa nasabing lungsod. Dito nga sa San Juan, ang katotohanan, in-advance na namin yung fireworks display namin noong December 2, the opening of our Kapaskuhan sa Makabagong San Juan, and we had our fireworks display here in Pinaglabanan Shrine. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ng Department of Agriculture na ang Minimum Access Volume Advisory Council pa rin ang may pinal na desisyon sa pag-aangkat ng nasa 64.50 metric tons ng asukal. Paliwanag pa ni Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esteperes na isang rekomendasyon anya ang kautusan ng Pangulo na bilisan ang importasyon ng asukal at nasa konseho pa rin ang siyang magdidesisyon. Saad pa ng Department of Agriculture official na gagawa ng isang desisyon ang Advisory Council matapos na ikonsidera ang lahat ng mga polisiya at guidelines. Umani din naman ang samut-saring reaksyon mula sa ilang agricultural group ang kautusan na ito ng Pangulo na pabilisin ang pag-aangkat ng asukal. Ilan sa nagpahayag ng pagtutol sa naturang hakbang ang United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIFED na iginiit na ang milling season ay nakatakdang mag-peak na sa buwan ng Enero. Sinabi naman ng National Federation of Sugar Workers na mayroon namang sapat na supply sa ngayon ng asukal sa mga lokal na merkado. Unang nagpasaklolo po itong mga sugar farmers kay House Speaker Martin Romualdez dahil na rin daw sa mataas pa ring presyo ng asukal sa merkado publiko. Sinabi po ni United Sugar Producers Federation of the Philippines President Manuel Lamata na inihirit daw nila kay Romualdez na bigyan sana ng special powers ang Pangulong Marcos para sa pagpapalabas ng kautusan na mas higpitan itong pagpapatupad ng suggested retail price sa mga palengke. Binigyang din ng presidente ng naturang samahan ng mga sugar farmers na kaya mataas pa rin itong presyo ng asukal sa merkado ay dahil sa mga mapagsamantalang mga negosyante na hindi sumusunod po sa suggested retail price. Irit itong dapat ay nasa 70 hanggang 75 pesos lamang ang dapat itong presyo ng asukal at hindi aabot sa 100 piso. Ito ay dahil ang farm gate price daw ng asukal ay nasa 60 pesos lamang. Muli ring igirit ni Lamata na sapat at sobra-sobra pa nga itong supply ng asukal sa bansa at hindi kailangang mag-angkat. Samantala, magsisimula na ngayong araw, Disyembre 23, ang pagbabalik sa mga shopping malls sa Metro Manila na kanilang normal operating hours. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, na maaari nang magbukas ang mga mall ng alas 9 ng umaga para mabigyan din ng oras pa ang mga publiko na isagawa ang kanilang last-minute Christmas shopping. Una nang ipinatupad noong Nobyembre 14 at ang 11 a.m. to 11 p.m. na schedule na mall operators para yan maiwasan ang matinding trapiko na magtatapos sana ng hanggang Enero 6 ng susunod na taon. Hindi rin naman anya gaanong nagkaroon ng matinding trapiko sa Kamaynilaan dahil sa ipinatupad nilang mga preventive measures. Samantala po, patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga kaso po ng fireworks-related injuries sa bansa mula pa raw noong taong 2017. Base po sa datos ng Department of Health o DOH na mas bumilis pa ang pagbaba ng kaso noong 2020 at noong nakaraang taon 2021. Ipinatupad kasi ang mas mahigpit na restrictions dahil pa rin sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Kung maalala noong taong 2011 ay merong 64 cases
ay meron lamang 29 na kaso ang naitala noong 2017 habang bumaba po sa 8 kaso noong taong 2020. Pagsapit naman ng 2021 ay bahagyang umakyat ito sa 12 kung saan karamihan sa mga biktima ay nasabugan ng mga paputok. Karamihan sa mga naitalang kaso ay mula sa National Capital Region na sinundan naman ng Western Visayas at Ilocos Region. Maguguritang noong 2017 ng pagbawalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang paggamit pa rin ng iba't ibang uri ng paputok sa mga residente. Samantala, dumako naman tayo sa ibang mga balita. Ang Department of Information and Communications Technology o DICT tiniyak na isusulong pa rin ang digitalization kahit maliit ang kanilang pondo. Samantala, yung panukalang batas naman para sa free airtime for public service announcement isinusulong ngayon sa Kamara. Alamin natin ang mga detalye ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology o DICT na kanila pa rin isusulong ang digitalization sa bansa sa kabila ng kanilang maliit na budget. Ayon kay Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte, ito ang siniguro ni DICT Secretary Aidan John Uy sa isa sa mga deliberasyon ng Commission on Appointments kung saan majority leader ang nasabing mambabatas. Ang Department of Information Communications Technology ay mayroon lamang 2.5 billion pesos para sa digitalization na pondo sa taong 2023. Malayo ito sa 100 billion pesos na hiling sana ng ahensya. Habang hinihintay naman ang mas malaking budget, ay 3 estratehiya upang inilatag ni Uy upang maisakatuparan ang sinasabing digital switch. Kabilang dito ang pagpasok sa Public-Private Partnership o PPPs, pakikipagsundo sa mga mayayamang syudad para sila na ang magtayo ng kinakailangang infrastruktura at ang paggamit ng DICT ng pondo nito sa geographically isolated and disadvantaged areas para sa digitalization. Samantala, sinimulan ng talakayin ng House panel ang panukalang batas para sa free airtime for public service announcement na isinusulong ngayon sa Kamara. Layo nito, ang mga mahalagang public service announcement ng gobyerno ay mabigyan ng libreng airtime sa mga radio at TV stations. Ang nasabing panukala ay inihain ni Representative Marvin Marino at Representative Robert A. Barbers. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Jose Aquino na siyang committee panel o House panel chairman ng nasabing komite. Bill number 915 by Representative Mario Vittorio Marvi Marino and House Bill number 1542 by Representative Robert A. Barbers. These two bills seek to require broadcast media to allow adequate free airtime for public service announcement on vital public issues and concern. Ang pahayag ni Representative Jose Aquino. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, hihintayin na lamang daw ng kampo ng suspendidong si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag ang kasong isasampa naman laban sa kanyang kaugnay ng sinasabing pagsaksak daw nito sa 2 inmate ng New Bilibid Prison noong ito ay lasing. Pero sinabi ng abogado ni Bantag na si Attorney Rocky Balisong na mariin umanong itinanggi ni Bantag ang naturang mga paratang. Una rito, sinabi ng mga gang commanders na sina Ronald Usmana at Jonathan Cañeta na pinag-iisipan ng mga ito kung maghahain sila ng reklamo laban kay Bantag dahil sa nasabing insidente. Sinabi ng mga inmate na noong Pebrero 1 ay ipinatawag daw sila ni Bantag sa kanyang opisina. Nang dumating daw ang mga ito sa opisina ni Bantag ay napansin nilang nakikipag-inuman si Bantag sa 2 iba pang commanders at sila ay lasing na. Sinabi po ni Cañeta na sinundot daw ni Bantag ang kanyang dibdib gamit po ang matulis na bagay. Pinigilan naman daw ni Cañeta si Bantag pero sinaksak siya sa binti. Sinabi rin ni Usman na sinaksak ito sa kanyang kamay. Noong Miyerkules ay natanggap na raw ni Katapang ang affidavit ng 2 inmate at posibleng maghain sila ng reklamong physical injuries. Una rito, inakusahan po ni Bureau of Corrections Officer in Charge
Gregorio Katapang Jr. na nagbulsa si Bantag ng nasa 300 million pesos na hindi natapos na proyekto sa loob ng pambansang piitan. Pero mariin din itong itinanggi ni Attorney Balisong. Samantala, posibleng umanong sa unang linggo ng taong 2023, ilalabas ng korte ang desisyon sa kasong may kinalaman sa droga laban sa anak ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla na si Juanito Remulla. Ito ang sinabi ng kaniyang abogado na si Christopher Kit Belmonte. Ito ay kasunod na rin ng pagtatapos na ng Las Piñas Regional Trial Court Branch 197 ang pagdinig sa kaso ni Remulla. Rito ay nagpasok nga ng not guilty plea si Remulla laban sa mga kasong isinampa laban sa kaniya. Humaharap din ang nakababatang Remulla ng reklamong may kaugnayan sa importasyon ng dangerous drugs at paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act sa Pasay City Prosecutor's Office. Si Remulla ay naaresto sa isinagawang Controlled Delivery Operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA doon sa may Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group sa may Barangay Talon, Dos Las Piñas noong buwan nga ng Oktubre 11. Samantala po, nais naman ngayon ni Bataan Representative Geraldine Roman na gayahin itong best practices ng bansang Thailand at Korea upang mapagbuti raw itong kalagayan maging ang kita ng ating mga magsasaka. Sa ilalim ng House Bill 230 na isinusulong po ay naibigay sa mga magsasaka itong kontrol sa pagtatanim, pagproseso at pagbebenta po ng kanilang mga produkto. Sa parang ito raw ay maalis na itong impluwensya ng mga mapagsamantalang middleman na nagpapataas lang ng presyo ng agricultural products. Sakaling maisabatas po, magtatayo ng competition o itong pagsama-sama ng mga asosasyon at kooperatiba itong mga magsasaka sa isang cluster. Kada cluster ay may hub kung saan naman ibabagsak ng pamahalaan ang mga tulong sa mga magsasaka gaya ng makinarya, binhi at pataba. Lalagyan din ito ng processing facilities upang hindi mabulok ang mga produkto at maibenta sa mga magagandang presyo. Samantala, sa karagdagan pang balita, ang grupo ng mga provincial buses naniniwalang sapat ng mahigit 600 na special permit para yan sa special trip naman ng mga bus ngayong Kapaskuhan. May nakalap namang report si Bombo Chill Implido. Kampante ang grupo ng mga provincial buses hinggil pa rin sa mahigit 600 na special permit para sa mga special trips lalo na ngayong holiday season. Una rito, nauna nang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nagtalaga na sila ng daang-daang bilang at dagdag bus dahilan na rin sa paglobo ng mga mananakay na umuwi sa probinsya at lumuluwas ng Maynila. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa Executive Director ng nagkakaisang samahan at nangangasiwa ng panlalawigang bus sa Pilipinas Incorporation na si Alex Yage, anya palagay umano sila sa dami ng bilang ng mga bus at pinaghahandaan na rin nila ito dahil na rin sa nagluwag na ang restrictions ngayong taon. Ating pakinggan ang pahayag ni Executive Director Alex Yage sa panayam ng Bombo Radio. Sa tingin ko ay sapat naman yung number ng buses na para ngayong Pasko at para sa New Year. 600 yung mga nabigyan ng special permit ng LTFRB at karamihan nito ay para sa mga tourist destinations na kadalasan bukod sa mga umuuwing mga kababayan natin, marami ring mga domestic tourists na pumupunta dito sa mga tourist destinations na to katulad ng Baguio, katulad ng Vigan, Lawag. So, marami tayong mga special permit para dito sa mga biyahe papunta dito sa mga tourist destination. As of today, ay meron pa tayong mga additional na extra trip para doon sa mga chance passenger na hindi nakakuha ng pre-booking na reservation nila doon sa mga biyahe para sa mga araw na ito at hanggang sa December 24. So meron pa rin tayong mga extra trip para ma-accommodate yung mga chance passenger.
sapat na yung numero na yon, ng number na yon, dahil ang nagiging problema lang sa ngayon kasi mahigpit ang traffic, no, mabigat ang traffic sa expressway, pati sa mga bayan-bayan na dinadaanan ng mga bus. So ang bus natin, ang biyahe, lumalabas na medyo tumatagal ng more than 2 to 3 hours ang biyahe nila para makarating ng destination. Kaya ang nangyayari ay yung turnaround time ng mga bus ay kulang ang turnaround time. So ang nangyayari, kailangan natin ng additional buses on the road. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ngayon, maayos pa naman ang daloy ng biyahe sa lahat ng mga terminals. Nagkakaroon man ng fully booked sa ilang provincial trips, agara namang nabibigyan agad ng solusyon at di rin nagtatagal ay may bus na agad na pumapalit para bumiyahe. Patuloy naman ang ginagawang paalala ng ahensya ng transportasyon na magbaon ng pasensya, lalo na't kaliwat kanan na ang mga umuwi ngayong Kapaskuhan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagang mga balita, tiniyak ng Department of Transportation at ng Department of Labor and Employment o DOLE na mabibigyan ng kabuhayan ang mga transport workers. Kasunod na rin ito ng pagpirma o paglagda ng kasunduan ng Department of Transportation at ng Department of Labor and Employment na sila'y magbibigay ng oportunidad na magkaroon ng hanap buhay ang mga apektadong transport worker dahil yan sa Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Sa ilalim kasi ng naturang programa na Entrepreneur, nasa mahigit 14,000 na drivers at operators ng public utility vehicles ang bibigyan ng mga kagamitan. Maliban dito, tuturuan din sila ng mga kakayahang magagamit para makapagsimula ng kabuhayan sa labas ng industriya ng transportasyon. Magbibigay din ang Department of Transportation at ang Department of Labor and Employment ng mga oportunidad ng trabaho at pondo para sa proyekto ng mga benepisyaryo. Sa iba pang makadagdag na balita, ipinag-utos na po ng Department of National Defense o DND sa militar ang pagpapalakas pa ng presensya po sa may West Philippine Sea. Ito'y sa gitna na rin po ng namonitor na mga aktibidad ng China malapit po sa Pag-asa Island. Kaugnay nito ay nag-issue naman ang kagawaran ng direktiba sa Armed Forces of the Philippines o AFP matapos na makumpirma kamakailan na ilang Chinese militia at maging ng mga fishing vessels ang nananatiling nakaangkla raw malapit sa nasabing isla na ikinokonsidera ng ating bansa na bahagi ng probinsya yan ng Palawan. Ang pahayag na ito din ng Department of National Defense ay ilang araw matapos na magpahayag ng pagkaalarma ang Department of Foreign Affairs o DFA sa Ubanoy. Napaulat sa isang international media company na reclamation activities pa rin ng China sa itong hindi pa rin okupado yung unoccupied features ng Spratly Island. Bagamat nauna nang itinanggi ito ng China at tinawag na fake news, patuloy naman ang isinasagawang pagberipika ng Department of Foreign Affairs sa naturang impormasyon. Sinabi pa sa isang statement ng Department of National Defense na ang paghihimasok po sa West Philippine Sea, itong reclamation activities po ay banta sa seguridad ng Pag-asa Island na bahagi po yan ng sovereign territory ng Pilipinas. Nakasama din ito sa marine environment at nakakasira raw sa stability sa rehiyon. Samantala, iniulat naman ng Armed Forces of the Philippines Western Command o WESCOM na kanilang naobserbahan ang patuloy na presensya ng Chinese militia itong vessels sa mga lugar na binanggit sa isang artikulo ng International Media Company. Kaya ng Pag-asa K1, itong Julian Felipe Reef, kilala rin po ito sa tawag na Huitzan Reef at itong Panata Island or itong Lankiam Cay.
Lahat ng aktibidad at development anya sa nasabing lugar ay iniulat sa National Task Force for West Philippine Sea para sa agarang aksyon at patuloy din itong kanilang pagsasagawa ng maritime patrols at pagpapaigting ng presensya sa West Philippine Sea para maprotektahan ang ating teritoryo at itong sovereign rights. Samantala naman, mamaya dadakuan natin at kukuha tayo ng update sa ika-8 araw ng Simbang Gabi at Christmas tradition bago naman ang nalalapit na bispiras ng Pasko. Samantala, sa iba pa munang mga balita. Samantala, tunguhin muna natin itong Baguio City sapagkat ang temperatura po doon ay bumagsak na po sa 13 degrees Celsius. May report po dyan ang Bombo Radio Baguio. Isang malamig na umaga, Bombo Gerald at Bombo Everly. Narito tayo ngayon sa Burnham Park at nararamdaman na ang lumalamig na temperatura sa summer capital of the Philippines dahil sa tumitinding epekto ng northeast monsoon o hanging amihan. Alas 2 pa lang ng madaling araw kanina ay ramdam na ang lamig ng panahon kung saan naitala ang 13 degrees Celsius bandang alas 5 ng umaga na siyang pinakamababang temperatura na naitala ngayong buwan. Una nang naitala noong Enero 1, Enero 3 at Enero 15 ang pinakamababang temperatura ngayong taon na bumagsak sa 11 degrees Celsius. Naitala naman ang pangalawang pinakamababang temperatura na bumagsak sa 12 degrees Celsius noong Enero 2 ngayong taon. Dahil dito, mas dumarami pa ang mga turista na umaakyat dito sa syudad ng Baguio dahil gusto nilang maramdaman ang malamig na temperatura. Sa katunayan, alas 6 pa lang kaninang umaga ay marami ng turista ang naglilibot-libot dito sa Burnham Park at may mga nagbibisikleta na kahit na malamig ang panahon. Ating pakinggan ang panayam ng Bombo Radio Baguio kay Christian Desumala at sa kanyang mga kaibigan. Doble-doble yung t-shirt. Oo, compare po nung last 2019 na huli kami pumunta dito is mas malamig po ngayon compare nung dati. So, nai-enjoy niyo po ba? Masaya po ba kayo? Sobrang saya po. Yung in-expect po namin is sobra pa po sa expected namin. And sir, inaasahan niyo po ba na mas lalamig pa dito sa Baguio City? Siguro ma'am kasi 22 pa kasi ngayon. So meron pang mga succeeding days na 23. Oh, succeeding days po na na lalamig po. Mas maganda pag lalamig. Atin pang pakinggan ang karagdagang panayam kay Ma'am Elvira Monje Dible, isa sa mga turista dito sa syudad ng Baguio. Good morning, malamig. Lumalamig na. December. Ma'am, gusto niyo po ba yung klima ngayon? Ay, oo naman. Masarap. Masarap patulog. Malamig. Para dun sa mahilig sa lamig, okay pa. Pero okay lang sa amin. So ma'am, ano pong ginagawa niyo para po hindi po kayo lamigin? Jacket, walking para mabawasan yung lamig. Early morning walk. Samantala, ayon naman sa Pag-asa, posible na bababa pa ang temperatura sa syudad pagsapit ng Enero at Pebrero. Sa kasaysayan, naitala ang pinakamababang temperatura dito sa Baguio City noong Enero 11 taong 1961 na bumagsak sa 6.3 degrees Celsius at noong Pebrero 23, 1963 na umabot naman sa 6.7. Dahil dito, nagbabala ang Department of Health Cordillera na magsuot ng mga makakapal na damit, uminom at kumain ng mainit na tubig at pagkain. How's that, Bombo Gerald? Bombo, Arke, parang dyan sa kinaroroonan mo ngayon, umaaraw na pero makapal pa rin yung kasuotan ng mga na-interview mo dyan. Kumusta na ngayon yung panahon sa mga sandaling ito? At yung 13 degrees Celsius ba yan yung pinakamababang temperatura ngayong taon? Bombo Gerald, yes, no, umaaraw na ngayon dito sa aking kinaroroonan. Actually, sobrang tutok nga ng araw ngayon sa aking mukha, pero ramdam na ramdam pa rin ang lamig dito sa Baguio City. Kung hindi ka magmamakapal na jacket, nako, talagang giginawin ka, Bombo Gerald. Pero yan, yung 13 degrees Celsius, yun po ang pinakamababang temperatura na naitala ngayong buwan, Bombo Gerald. Though yung talagang peak ng talagang malamig na temperatura dyan ay nasa January, February.
Kumusta naman yung pagbuhos ngayon na 2 araw na lang bago itong araw ng Pasko? Kumusta yung pagbuhos ngayon dyan ng mga turista dyan sa City of Pines? At saan-saan yung mga lugar ngayon dyan na pwedeng pasyalan ng mga turista, lalong-lalo na marami na yung nakabakasyon ngayon at long weekend tayo ngayon walang trabaho, holiday sa December 26. Yes, so Bombo Gerald, dagsana ang mga turista dito sa Baguio City. Lalong-lalo na dito sa mga sikat na pasyalan dito sa Burnham Park. Meron din ang Botanical Garden na kung saan maraming mga pailaw ang nailagay doon. Meron din dito sa mga Session Road, may mga pailaw din doon, Bombo Gerald. And kung ikukumpara sa mga nagdaang taon, talagang masasabi ko na mas marami ng tao ngayon dahil mas lumuwag na ang health restrictions dito sa Baguio City. And kumbaga noong pre-pandemic halos masasabi ko nga Bombo Gerald na parang mas madami na nga ang mga turista na dumarating dito sa Baguio City ngayon, Bombo Gerald. Si Bombo Everly, itong aking partner, may katanungan din. Gusto yatang magbakasyon dyan sa Baguio. Bombo Everly, go ahead. Yes, Bombo RK, napansin ko nga medyo mahamog-hamog pa kanina yung mga nung time na in-interview mo, ano? Pero sa ngayon ba, kamusta naman yung mga presyohan dyan ng mga gulay, prutas? Syempre, hanggang sa ngayon, last minute shopping din ng ating mga kababayan dyan sa Baguio. Kamusta naman yung presyohan ngayon ng mga gulay dyan? Hindi naman ba apektado yan ng malamig na panahon ngayon dyan sa Baguio, Bombo RK? Yes, Bombo Everly, sapat naman ang supply ng ating mga paninda dito sa merkado publiko ng Baguio City, no? Actually, kailan lang kahapon lang pumunta tayo sa public market at nagtanong tayo kung may pagtaas ba ng presyo at nasabi ng mga vendors na nagsteady naman daw ang mga presyo, pero ayun nga, medyo mataas pa rin, Bombo Everly, lalo na sa ating mga consumers, pero hindi naman naapektuhan ng paglamig ng temperatura. Wala namang mga na-report na nasirang mga pananim o mga halaman dahil sa lamig ng panahon. Bombo Ever, may katanungan ka pa, Bombo Ever? Okay na, Bombo Gerald. Yung karaniwang na nangyayari dyan kapag malabig yung panahon, itong frostbite, pero dyan sa may atok naman dyan sa bandang Benguet, wala pa bang mga itatalang frostbite dahil malaking epekto ito sa mga pananim dyan sakaling magkaroon or kapag nagkaroon ng frostbite, Bombo RK? Yes, Bombo Gerald, wala pa namang nai-report, no, na dahil dito nga sa frost, pero Bombo Gerald, siguro mga sa Enero or sa Pebrero dahil yun nga ang pinaka-peak, yun ang pinaka-taglamig. And sana naman, Bombo Gerald, walang masyadong mga halaman o walang mga masyadong pananim ang masira dahil magkakaroon pa rin ito ng hindi magandang epekto para sa ating mga local farmers, Bombo Gerald. Oo, yung inaabangan din dyan ngayon, nagkaroon ng opening itong Paragbenga. May mga advanced na bang mga aktibidad itong naturang festival para sa Pebrero dyan dahil ang launching usually nito ay Nobyembre at may mga aktibidad na bang isinasagawa dyan kaugnay sa mga itong festival na ito, Bombo RK, dahil 2 taon na hindi nagkaroon ng Paragbenga Flower Festival. Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald, no? 2 taon na hindi nagkaroon ng Panagbenga Festival. Meron man, pero very limited lang itong mga activities na nangyari. Ngayon, noong December 12, formal na na-launch ang Panagbenga Festival. Dinaluhan ito ng iba't ibang mga sektor at organisasyon. Siyempre, nilid ito ni City Mayor Benjamin Magalong na ipakita na kung ano-ano ang mga aktibidad na aasahan, gaya na lang ng 2 pinaka-ingranding parada, ang ating Grand Float Parade at ang ating Street Dancing Parade. Babalik na lahat ng activities, ng face-to-face activities na ginagawa noong pre-pandemic, Bombo Gerald. Pero ngayon, wala pang mga aktibidad ang nagaganap. Aasahan na mag-open ang Panagbenga sa Pebrero 1. Ngayong sa susunod na taon, Bombo Gerald. Okay, parang feeling ko nilalamig na rin ako sa report na yan. Maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan sa Baguio City. Sobrang lamig ngayon. Yes, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, live mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo RK Bantiding para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa syudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo!
at ka-Star Nation. Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala po, alamin natin yung sitwasyon ng mga simbahan. Ngayon pong ikawalo na araw ng simbang gabi. Meron pa kayang marami-rami pa kaya dahil usually kapag mga ganitong araw na, medyo puyat na itong mga nagtutungan sa mga simbang gabi. At bukas, bisperas na po ng Kapaskuhan. Kumustahin po natin itong mga simbahan sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. May report si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, nagpapatuloy ngayon sa lahat ng simbahang Katolika sa bansa ang isa sa pinakamatanda at nakagawian ng Christmas tradition ng mga Katoliko, ang Simbang Gabi. Sa ikawalong araw ng Simbang Gabi dito mismo sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila, sa pangunguna ni Father Rufino Sescon Jr., tinalakay nito ang dalawang mabuting katangian ng Diyos, gayon din ang pagbibigay din ni Father na karamihan sa mga tao ay mariing nagtatampo sa Diyos kapag hindi naibigay ang hiling o kagustuhan. Dagdag pa ni Father Sescon sa kanyang sermon, kung ang isang tao raw ay gumagawa umano ng mabuti, siguro't hindi napapansin na napasasalamatan ng iba o hindi raw nare-recognize ang ibang tao, ngunit ang Diyos ay hindi nakalilimot sa paraang paggawa mo ng mabuti. Pakinggan pa natin ang magandang mensahe ni Father Rufino C. Sescon Jr. Marami tayong kilala na nagtatampo sa Diyos pag hindi na ibigay yung dasal. Siguro nga iba sa inyo nagsisimbang gabi, umaasa na dapat pagkatapos ng 9 na araw, ibibigay ito ng Diyos. Pero kung hindi ito maibigay, magtatampo ba tayo sa Kanya? Si Zacarias, hindi siya nagtampo sapagkat may pinangahawakan siya. Pinangahawakan niya na hindi nakakalimot ang Diyos. At ganun din si Elizabeth. Ang pinangahawakan niya, nangako ang Diyos. At ano ba ang pangako ng Diyos? Ang pangako ng Diyos ay ang sino mang tapat sa Kanya, hindi niya pababayaan. At yan ang magandang mensahe ni Father Rufino C. Sescon Jr. sa nagpapatuloy na ikawalong araw ng Simbang Gabi. Bombo Gerald, bukas nga ang huli at 9 na araw ng Simbang Gabi sa bansa. Asahan din bukas na mas dadagsa ang tao sa mga simbahan sa Metro Manila, kaya patuloy ang paalala ng simbahang Katolika sa mga parokyano na panatilihing nakasuot ang face mask sa loob ng simbahan at magbitbit ng alkohol. At bukas sa 24 alas 9 ng gabi ang Christmas Eve Masses ay gaganapin na sa Quiapo Church. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at Star Nation, paano naman kaya ipinagdiriwang ang Pasko ng mga residente na nakatira sa world's largest island kung saan 80% nito ay yelo? Ito ang Land of People o ang Greenland. Samahan tayo ng ating Bombo International News Correspondent na si Ryan Moreno Dinosta sa featured story yan ni Bombo Jane Buna. Gustong-gusto ng lahat sa Greenland ang Pasko dahil sa masarap na pagkain, pati na rin sa maaliwalas na kapaligiran at lalo na dahil napakaraming ilaw sa madilim na panahon ng taon. Palaging nagsisimula ang Pasko sa Greenland sa pamamagitan ng tradisyon.
Sa bawat tahanan sa buong bansa, sinisindihan nila ang isang orange Christmas star na napakagandang kumikinang mula sa mga bintana. Kapag ang Christmas star ay naiilawan na, isang tradisyon naman ang susunod hanggang sa Epiphany sa ika-6 ng buwan ng Enero, kung kailan magtatapos ang Pasko. Ayon nga kay Bombo International News Correspondent Ryan Moreno Denosta na nasa Greenland ngayon, simula pa Nobyembre 24, nagsasabit na ng parol sa bintana at Christmas lights ang mga Greenlander. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang star sa Christmas sa mga Greenlander ay nagsisimbolo sa kapanganakan ni Jesus. Kabilang din sa naging tradisyon ng mga Greenlanders, pagdating ng Pasko ay umiikot sila sa Christmas tree habang nagsayaw-sayaw at kumakanta ng mga Christmas song ang magkapamilya bago buksan ang kanilang mga regalo. Ba nagdidekorasyon ang mga tao para sa Pasko sa Greenland? Ang mga puno ay pinalamutian ng mga kandila, bright ornaments at kung minsan ay miniature versions ng sealskin chairs na kilala sa tawag na comics. Tradisyonal na pinalamutian nila ang mga puno sa gabi ng ika-23 ng Disyembre. November pa lang po, bago December kasi yung pinagdiriwang nila dito, December 25 yung Pasko din dito. Mga November 24 po, nagsasabit na po sila yung mga parol sa mga bintana, tapos yung mga Christmas light po, minsan sabay-sabay po nang sinisindihan lalo na sa city po, sa sentro. Tapos yung tradisyon po nila dito, yung Christmas tree, tuwing umaga or gabi, nagtitipon-tipon po sila ng mga magkakamag-anak o magkakapatid, yung magpamilya. Umiikot po sila sa mga Christmas tree tapos kumakanta po sila ng mga Christmas song. Napakahalaga pa rin ang Kristyanismo para sa maraming taga-Greenland, kung kaya marami sa kanilang nagsisimba tuwing linggo sa panahon ng Adbiento. Ang mga Christmas services ay itinuturing na banal. Mayroon ding tradisyon tungkol sa pag-iiwan ng ilaw sa mga libingan sa bakuran ng simbahan. Ito ay hindi isang tipikal na tradisyon ng Protestante, ngunit sa Greenland, ito ay isang magandang kaugalian. Gumawa ka ng isang maliit na kuweba sa niebe sa tuktok ng libingan upang maiwasan ang pag-ihip ng hangin sa apoy. Ito ay nagdulot ng magandang tanawin kapag ang isang buong bakuran ng simbahan ay nagliliwanag sa maraming ilaw. Sa Greenland, Christmas is always white. Sa ilang mga tahanan, ang menu ng hapunan ng Pasko ay inihaw na baboy at pato, habang iba ay mas gusto ang Greenland tupa, musk o reindeer, razorbill at grouse. Lahat ay depende sa kung saan sa Greenland ka nakatira. Tupa sa timog, reindeer sa hilaga. Sinabi rin ni Bombo Ryan na may mga naghahanda rin ng mga seafoods at isda, lalo pat marami sa mga Greenlanders ang hanapbuhay ay pangingisda. Bali dito yung mga pagkain naman po yung mga hinahanda nila pag Pasko, yung reindeer po kasi dito po sa mga bukid, kadalasan dito marami pong mga reindeer. Yung kinakain ng mga reindeer, yung mga, parang mga dumilikit lang sa mga bato, yung parang mga algae ba yan o lumot sa, hindi ko alam kung anong ngalan dyan. Tapos yung mga oyster, tapos isda. Nasa humigit kumulang 300 man lang ang mga Pinoy overseas Filipino workers sa Greenland, hindi pa rin nagpapahuli ang mga ito sa pagdiriwang ng Pasko. Mayroon din silang pagtitipon-tipon at salo-salo. Greenlandic naman ang official language sa mga taga-Greenland. Narito ang Merry Christmas in Greenlandic. Yung Merry Christmas nila dito ay binabasa po nilang Yolimi Pirwalitchi. Ang Greenland ay isang island country sa North America na parte ng Kingdom of Denmark.
Ito ay matatagpuan sa pagitan nga ng Arctic at Atlantic Oceans east ng Canadian Arctic Archipelago. Ang Greenland ang pinakamalaking isla sa mundo. Isa ito sa 3 bumubuong bansa na bumubuo sa Kingdom of Denmark kasama ang Denmark at ang Faroe Islands. Ang mga mamamayan ng mga bansang ito ay pawang mga mamamayan ng Denmark at European Union. Ang kabisira naman ng Greenland ay Nuuk. At alam niyo ba mga kabombo at ka-Star Nation, sa Greenland matatagpuan ang Northern Lights. Lumilitaw ang Northern Lights sa buong taon, ngunit nakikita lamang ang mga ito sa madilim na kalangitan. Sa Greenland, maaaring mapanood ang mga ito mula sa katapusan ng Setyembre hanggang Marso o Abril. Depende sa kung nasaan ka sa Greenland. Narito naman ang pagbati ni Bombo International News Correspondent Ryan Moreno Denosta sa kanyang pamilya sa North Cotabato. Binabati ko pala yung pamilya ko dyan sa Pilipinas, sa Barangay Dado Alamada, North Cotabato. Dinosta family, binabati ko po sila ng Merry Christmas and Happy New Year. Lalong-lalo na po sa anak ko sa Pilipinas dyan sa General Santos City at saka yung partner ko. Yung anak ko po, hindi ko pa nakikita simula nung pumunta po ako dito kasi buntis po yung partner ko nung umalis pa ako. Merry Christmas and advance Happy New Year po at sa Pilipinas po na may masagana at maligong bagong taon po. Feliz Navidad. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa karagdagang mga balita, alamin naman natin ngayon kung magkano ang mga presyohan ng ilang mga pang Noche Buena sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila, lalo na itong paboritong hamon. May nakalap dyan ang mga panayam si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald, 2 araw na nga lang at Pasko na, kaya't karamihan sa mga kababayan natin ay pumila na habang maaga pa upang makabili ng hamon na panghanda sa kanilang Noche Buena dito sa isang sikat na tindahan sa Quiapo. Kung mapapansin natin na medyo mahaba na ang pila sa loob at labas ng tindahan ng hamon na ito sapagkat ayon sa mga mamimili rito ay subok na ang kanilang produkto at ang presyo ay talaga namang pangmasa. Bagyang tumaas ang presyo ng hamon at asahan pa raw itong tataas sa mga huling oras na nalalabi bago ang araw ng Pasko. Ang presyo ng boneless ham dito ay umabot na sa 1,580 per kilo habang ang bone-in ham naman ay 1,680 pesos per kilo. Naglalaro naman sa 1,680 hanggang 1,800 pesos ang kanilang Chinese slice ham at ang kanilang smoked bacon ay 1,100 per kilo. Sa kabilangan nito ay hindi alintana na mga mamimili ang bahagyang pagtaas sapagkat ayon sa kanila ay tradisyon na ito at hindi kailangang mawala ng hamon ang hapagkainan tuwing sasapit ang Noche Buena. Ayon kay Patricia ay taon-taon silang namimili ng hamon at maaga silang pumipila rito upang maiwasan ang dagsa ng mamimili kapag rush hour. Samantala ayon naman kay Temeforio na maaga ring namili ng hamon ay kahit pa medyo tumaas ang presyo ay bibili pa rin sila dahil hinahanap-hanap na talaga ng panlasang Pilipino ang hamon tuwing Pasko. Pakinggan natin na magkasunurang tinig ni na Patricia at Temi sa panayam ng Bombo Radio. Sobrang sarap kasi ever since naman dito na kami talaga bumibili. Medyo tumaas yung nila, yung ba yung tumaas nila? Yung nila, yung pineapple ham bumaba naman, pero yung isang Chinese ham yung tumaas lang naman. Pero konti lang naman yung difference, taon-taon naman. Kasi minsan kapag sobrang rush na, sobrang haba ng pila, as in umaabot ka dun sa pinakadulo. So, medyo matagal. So, ngayon pwede naman siyang i-stock sa ref. So, maaga na lang kami bumibili. Kasi pinili ko ngayon kasi pagka sa 24 na, sobrang haba din ng pila. Ngayon din mahaba yung pila niya, kaso lang at least mas konti yung tao kasi every year kami bumibili dito. Masarap po kasi siya eh. Yun talaga yung nahanap ng masang Pilipino. Though medyo pricey kasi nga tumaas ngayon. Masarap kasi para sa handaan. Actually 3 buo po. Worth the price po. Yan ang tinig ni na Patricia at Temeforio. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa mga balita pa mula sa lalawigan, ng Philippine Port Authority naman naka-heightened alert na kasunod ng influx ng mga pasahero sa May Matnog Port sa Sorsogon. Alamin yan sa kalap na report ng Bombo Radio Legazpi. Naka-heightened alert na ngayon ang Philippine Port Authority o PPA para sa dagsa ng mga pasahero at sasakyan sa Matnog Port sa Sorsogon 2 araw bago ang Kapaskuhan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, nakalatag na ang lahat ng security protocols at safety protocols sa Pantalana. Kasunod ito ng pagdoble ng bilang ng mga pasahero at sasakyang tatawid papuntang Visayas. Ayon kay Galindez, wala namang problema sa buhos ng mga pasahero dahil nakahanda ang mga pasilidad ng Pantalana. Kasabay din ito ang pag-implementa ng Blue Lane at One-Stop Shop policy ng lalawigan, katulong ang Philippine Port Authority, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at mga government agency sa pagmamando ng pila ng mga sasakyan. Samantala, nilinaw din na Galindez na walang dapat pang dagdag na binabayaran ang mga pasahero sa paggamit ng Pantalana. Ito ay matapos ang reklamo ng mga pasahero kaugnay sa mga humingi ng dagdag na bayad, lalo na ngayong peak season at dagsa ang mga umuwi sa kanilang lalawigan. Naka-heightened alert na po ng mga security protocols, safety protocols sa port, nakalatag na po. And ang passenger terminal building nakahanda na ang mga... Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Itong pagban naman sa mga live hogs at pork-related products, pinalawig pa raw ng Cebu Province hanggang sa susunod na taon. Pa-report ang Bombo Radio Cebu. Pinalawig pa ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia ang pagban ng mga live hogs at pork-related products na galing sa Iloilo, Panay Island at Guimaras. Inihayag ng gobernadora na ang pagbabawal ay pinalawig hanggang Hunyo at 30 sa susunod na taon. Noong Oktubre at 13 nitong taon, inilabas ni Garcia ang Executive Order No. 42 na nagpapataw ng pagbabawal sa loob ng 60 araw o hanggang sa Disyembre 12. Ayon kay Garcia na nakita ng probinsya na kailangan pang palawigin ang nasabing pagbabawal dahil hindi pa napipigilan ang pagkalat ng African swine fever sa Iloilo. We are actually continuing the very strict monitoring on all ports, and we continue to prohibit the entry of pork, live hogs, pork-related products coming from Panay Island. This will now extend to Guimaras because there are now cases that have been discovered. I believe this has something to do with the bird flu sa Guimaras. This has to be clarified by Dr. Binkoy. With what we are seeing as far as Iloilo and other places in the area are concerned, it doesn't seem to have abated, no? The ASF spread continues. So I shall be extending my executive order from December 12 until June of next year. Ating napakinggan na si Cebu Governor Gwendolyn Garcia, habang nilinaw naman ng Cebu Provincial Veterinarian na si Dr. Mary Rose Vincoy na saklaw ng nasabing pagbabawal ang Guimaras matapos na makumpirma ang mga kaso ng ASF sa nasabing lalawigan. Anya, ang pagpapalawig ng pagbabawal ay bahagi ng pagsisikap ng lalawigan na protektahan ang 11 billion pesos na hog industry ng Cebu. Sa kabila nito, siniguro ni Vincoy na sapat pa rin ang supply ng baboy dito sa Cebu. Ang mga live hogs at pork-related products na mula sa Luzon, Mindanao at Eastern Visayas ay ipinagbabawal din na makapasok dito sa Cebu. Mula dito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Suzette Bacalsora Falls, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa #1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Itong binagyang Illumination Countdown isasagawa na ngayong araw sa Iloilo City at may update ang Bombo Radio Iloilo. Gaganapin na ngayong araw ang dinagyang Illumination Countdown. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Eric De Venegassia, Artistic Director ng Iloilo Dinagyang Festival 2023, sinabi nito na magsisimula ang aktibidad mamayang alas 5:30 ng hapon at magtatapos alas 7 ng gabi. Ang countdown ay magiging patikim lamang sa contest proper sa January 21, 2023. Ayon pa kay De Venegassia, ito ang pinakaunang tribe competition na gaganapin sa gabi. 7 mga tribo ang lalahok sa Illumination na nagmula sa 7 distrito ng lungsod na kinabibilangan ng City Proper, La Paz, Lapuz, Haro, Mandurriao, Molo at Arevalo.
Ang countdown ay gaganapin isang buwan bago ang dinagyang Illumination Floats Parade of Light. We would like to invite everyone to join us here in Iloilo City for Iloilo Dinagyang Festival 2023. Pasalamat kay Senyor Santo Niño. Let us celebrate Dinagyang as we go bigger, as we go bolder, as we go brighter with new events and events that we have witnessed in our childhood. So we would like to invite you to watch our Dagyang sa Barangay. We would like to invite you to watch our Kasadyan and our new event, Dinagyang Illumination Tribes Competition and Floats Parade of Lights. Viva Senyor Santo Niño, Halabira, Iloilo. Si Mr. Eric Tivenegasha. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines sa katumbas ng 55 pesos at 9 centavos. Para naman po sa ibang currencies, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 7 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 83 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 67 centavos at ang Euro 58 pesos at 51 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus